Yes, hiniabot na ang aking wifi nga ako gi order sa Lazada. Hi, Jean. Thank you, kuya. Ayun pa, dumating na ang aking order ng wifi. Kaya ako bumibili ako ng wifi dahil mahina kasi ang aming internet sa landline. Kaya pag walang connection, mayroon kaming gagamitin kung walang connection sa aming landline. Minsan kasi putol-putol yung connection namin sa internet sa landline. Kaya subukan din namin kung ito ba ay maganda para sa connection. Kasi yung connection namin, yung router namin sa landline, nandoon kasi sa baba, medyo malayo dito sa aming dito sa sala namin dito sa taas, dito sa second floor. So nag-decide kong bumili ng wifi na open line daw. Sa Smart, sa Globe, or sa Sun. Subukan namin kung sa Smart malakas ba ang signal dito. Kasi yung connection namin dito, landline, Globe landline. Kaya ito, umpisahan na natin. Sige, open na natin. Okay, bubuksan na natin ang aming parcel. Tingnan natin kung ito ba ay walang sira sa loob. Kasi nag-deliver dito, si auntie. Tingnan natin kung parang wala pang sira sa loob. Okay. Okay. Ano bang SIM dito? Saan natin ilagay yung SIM natin dito? Dito. Mayroon ng charger. Ito power cord. Tapos internet cable. Ethernet cable. Sabi ng anak ko, yung kasi sabi ko, internet cable, no. Ethernet cable. Ethernet cable connection. Ito daw, Ethernet cable. Ethernet cable. Kasi sabi ko, internet, no, hindi pala. Ethernet cable. Ito, sabi ko, charger, hindi pala. Power cord. Sabi din ng anak ko. Ito, anong tawag nito? Ganito. Anong tawag nito? Ganito? Dipil? Anong tawag nito? Okay, i-assemble ko na. I-assemble na natin. Okay, lagay ko dito. Paano ba to? Bakit? Okay. Kaya ako bumibili ng ganito. Kaya nag-order ako sa Lazada. Kasi gusto ko malakas yung connection ko pag nagbablog ako. Susubukan natin. Kaya pala sungay talaga. Ito ang sungay ng mga taong hindi magandang ugali. Okay. Yan pala. Ito pala. Yan. Uy, okay. Ito. Tapos, ano kaya dito? Mayroon na palang free na Globe at Home prepaid wifi. Mayroon na palang Globe at Home prepaid wifi. Okay. Tapos, sabi sa nakalagay nung nag-order ako, open line daw ito. So, kung mahina ang Globe, susubukan din namin na susubukan namin na gumagamit ng Smart. Tapos dito ilagay ang power cord. Okay. So
Ano kaya dito? Ano din dito? O, tingnan din natin kung ano ang nasa loob. Baka walang ano. Paano ito i-open? Ito hindi. Yan na pala oh. Yung SIM oh, nakakuan ano talaga. Nakadikit. So, yung nakalagay dito is globe at home. Pero, kung mahina ang globe, susubukan namin na maging smart. Okay, nandiyan na. Kompleto na pala lahat. Hindi na kailangan bibili ng bagong SIM card. Kasi libre naman pala ito. Okay guys, naka-power on na siya. Okay, siguro hindi na kami papalit pa ng ibang network dahil malakas naman yung signal. Yehey! Makapag-LS na ako someday kasi malakas na yung internet namin. Thank you, Globe! Yan. Ano ba ang ibig sabihin nito, kuya? Yan daw ang yan daw ang makikita natin na malakas ang connection. Tinetest yung speed niya kung gaano kalakas. Open line yung namin, wifi namin, tapos tinetest namin kung gaano kabilis ang connection sa Globe. Yan na talaga, Globe na lang talaga ang gagamitin namin sa Globe wifi at home. Yan. Ayun, ang lakas siguro din yung namin location, malakas talaga siguro ang location namin kasi nasa poblasyon din naman kami nakatira sa Baybay City. Ang ganun na nga, kontento na sa signal dahil sa Globe wifi at home. Para din makatipid, gagamitin din namin minsan yung kung nandito kami sa itaas sa second floor, ay yung gagamitin namin yung Globe at home. Tapos kung nandoon kami sa baba sa may doon kami sa baba sa sala sa baba, yung gagamitin namin yung landline. Kasi sayang din naman yun kung hindi yung gagamitin namin. Next, may optional na kami sa aming connection ngayon, lalo na sa pag-aaral ng dalawa kong anak. Thank you, sponsor. Thank you, Miss Simon. Thank you, Mrs. Simon and family. Thank you sa sponsor sa Wi-Fi, Miss Simon. Thank you sa support.